So I'm looking for soccer shoes for my son. He's playing soccer. It's very nice color, right? See? Predator. It's only 6,999. It's very nice. But he likes the dark color. I think this one. So, ito na lang siguro bilhin natin. Maganda siya. Oh. Ganda yung ano niya, yung cleats niya. Oh. Ang ganda. So, tingin-tingin muna tayo dito. Pakita ko rin sa inyo yung mga price dito sa Adidas Factory Outlet dito sa Japan, guys. Kita Kyushu. So, malaki to. Tara guys, pakita ko sa inyo yung mga price dito ha. So, now is 30% off halos yung mga price dito sa Factory Outlet. So, mura na siya yung price. May discount ka pa. So, saan ka pa niyan? Adizero. I80058 code nito. Okay din to siya na sapatos. Oh. 12,899 less 30%. Factory price na to, less 30% pa siya. Ganda din niya. Oh. Adizero. Itong isa, medyo naman to ano, pambabae na kulay. Pero pang lalaki din to siya. 12,899. Yan. Oh. So check tayo saan mga magaganda dito. Ito ganda to siya. 6,799 lang siya. Ganda nito. Pang daily use. Daily use to, maganda siya. Pang forma din to, pang pasyal. Maganda to. 4,000 lang oh. Ganda to siya. Pang shorts. Samba, 9,499. Adidas Samba. Maganda din to na brand. Ito medyo mahal siya. 15,999. Pero may sale naman to lahat dito ngayon. Naka-sale sila. Originals. Ganda din ng kulay niya. 13,499. 10,799. Ganito yung mga price factory outlet. Okay. 10,995. Superstar. Ganda ng kulay oh. Gazelle. 12,999. Ganda yung pagka-blue niya. Iba din to na kulay. Oh. Tumura konti, 9,499. Purple, 8,999. List 30%. $9,499. Daming sale din nila ng mga damit. Check natin mamaya, baka may mabili tayo ng mga damit. $8,999. Ganda ng kulay. Mga pambabae ito siya na kulay. Taas yung sole niyo. 10,499. Ito ibang kuuma ito maniin. Check natin itong mga damit nila. Adidas 1,499.
Boost. $199. Best seller daw to siya. Mahal naman, oh. 13,999. Best seller. Ayan, oh. Kaso mahal to siya. Ganito na price. Ganda, oh. Price 2,999. Okay lang to. Itong yung best seller masyadong mahal. Pang winter, no? Ang kapal nito. 7,299. Ganda, oh. Mainit siya. Warm talaga to. Kapal nyo. Grabe. Sarap to sa winter. Mga pambabae to na kulay. %30 off. Jogging pants. Basketball. $299. Adidas. 30% off. So may mga discount pa kasi to. Ayos din to siya, oh. Ayan, oh. Sling bag. Magkano to siya? 3,299. 1,000. Mga ganyan. Magaan lang siya, oh. Ito pang lakad-lakad. 9,799. $3,000 lang to, oh. Mura lang. $3,000. Ito ayos na kulay, oh. Maganda to pang lang daily use. Kasi malinis siya tingnan. Yung price niya yan, oh, 6,999. 6,999. Ganda niya. Mahilig tayo sa mga ganito, eh. Yung paglakad-lakad lang, pang lakad-lakad. May forma din siya. Itong black, oh, maganda din, oh. Yung mahilig ng black. Ganda din siya. May green, oh. Ayos din to na yung kulay, oh. Cool na cool yung kulay niya, eh. Yan, oh. Sarap to, ano, mag short ganito. Ganda to pang lakad. Ito maganda na kulay, oh. Magkano siya? 13,999. Ganda na kulay to. Ano, ayos to. Pang forma. Ganda niya. So bilhin natin yung soccer shoes. Ito daw yung gusto niya. Tinawagan ko yung anak ko. Kasi ano daw, hindi madaling madumihan. So hanap tayo ng size 7. Iwan ko kung mayroong size 7 dito. IG8712 yung coding niya. Ito ba yun? Ayan, IG8712. Tama. Ito. Size 8.5, size 9, 8. Ay, wala yata. Wala, oh. Walang maliit na size. 401 na to. Iba na to. Walang maliit na size nito. So, di tayo makabili nito. Kasi 8.5 lang yung ano. Pinakamaliit niya. Size 7 yung anak ko, eh. So hanap tayo nito ng iba. Ibang ano. Itong isa. Meron ba ito?
IF6370, IF6370, size 9, 9.5. Wala din. Walang maliit. Hindi tayo makabili. Try natin sa ibang store kung may makita tayo. Kasi walang maliit eh. Laki nito. Adidas. Magkano to siya? 3,299. Sling bag. Parito ng price. 3,299. Ito mga pambabae naman to. 499. Adidas. Backpack 3,499. Ito maganda to. Magkano to siya? Parehto yata ito ng price. 599, 5,999. Magkano siya? 2,999. Mukhang maganda din to. Yun, oh. Try natin to siya. Parang maganda, oh. Try natin. Maganda siya. $2,999. So mga ano siya? 1,000 ganyan. Ganda ng jacket, oh. Grabe. 12,000. 12,999. Ganda, oh. Emirates. Magkano siya? 7,000. 7,999. Ganda. 本日もご来店いただきまして誠にありがとうございます。店内にはアパレルウェアとアクセサリーが30%オフ、20% オフの大変お買い得なスペシャルセールを開催しております。現在店内にご覧いただいている表示価格のままではございません。最初の入手や So yan guys, yung mga price dito sa Adidas Factory Outlet. Thank you for watching guys. Subscribe, like, and share. Bye guys!